Good day, philosophy class! At muli po, ang inyong lingkod ay narito pamagatid sa inyo ng mga bagong lesson natin sa ating philosophy subject. Tayo po ngayon ay nasa lesson 2 o ang bago ating paksa is about yung values of doing philosophy. Okay? Although na-discuss natin to, naipaliwanag ko na sa inyo kung bakit, importante, no? Why is it philosophy is an essential subject in your senior high school course. But besides that, okay, philosophy does not end in school. No? Hindi po nangangulugan na nag-aral kayo ng philosophy sa eskwela, iiwanan nyo na dito. Yan, nakakuha lang kayo ng passing grade. Hindi po. Philosophy is an ongoing science. And like any other science, philosophy goes beyond, okay, what is done in the classroom. No? Ang philosophy ay patuloy sa buhay ng tao. Yan ay parte ng ating pagiging tao. Tandaan niyo, di ba? Kasi nga, it focuses on the human person. Dahil ang tao, ang tanging nila lang na may kakayahan para gumamit ng reason. Kaya nga tayo tinatawag na rational being in sociology. Kaya po, dito sa ating bagong lesson na to, okay, at the end of this topic, the students are expected to answer the questions of why do we study philosophy. Yan po yung naging assignment nyo last week. And then distinguish the perspectives of human nature and realize the value of doing philosophy in obtaining a broad perspective about life. Okay, so punta na po tayo sa million-dollar question, why study philosophy? Okay, I would like to quote the words of Sir Carl Raymond Popper in saying, siya po isang British philosopher, in explaining why philosophy is essential as a means of study in this world. Because ang mundo ng tao ay nakahati according sa kanya sa tatlong aspeto. Ayan na yung physical world of nature, the internal world of ideas, thoughts, and emotion, and then the social world of inner subjectivity. So, yung tatlong mundo na yan, physical world of nature, internal world of ideas, and then the social world of inner subjectivity, yan ang tatlong mundong nagpapaikot sa buhay ng tao. At dalawa dyan, yung number 2 at number 3, yung internal world of thoughts and ideas and emotions, at yung social world of inner subjectivity, yan ay under ng philosophy. Kaya ganun na lang. Di ba? Ganun na lang kahalaga, no? Ka-related ang pag-aaral ng filosofiya sa ating buhay. Okay. When we talk about the perspectives of philosophy sa human nature, there are two approaches to that. You can study philosophy based on the partial perspective. It's partial perspective. Ibig sabihin, pinag-aaralan mo ang philosophy based on sa kategorya, no, isang aspeto ng pagkatao ng isang tao. Diba pinag-aralan natin sa lesson 1 yung mga branches of philosophy, including yung mga subcategories. For example, psychology deals with the nature, behavior of the human person, no? The nature of the behavior of human person. Yung ethics naman is all about the morality of man's action. So, pwedeng pag-aralan o saliksikin ang pag-aaral ng filosofiya in its partial perspective, no? And it could also be studied based on the holistic perspective. From the word itself, holistic means kabuuan. So, pwede nating pag-aralan ang tao sa kanyang kabuuan, the self, no? Because in the words of Saint Thomas Aquinas, the human person is a unique individual. Sabi nga natin, possessing different attributes, capacities, no, and characteristics. Okay, he is in charge of his own life because of free will, which we will talk about at the latter lessons of our discussion. At sabi ko nga, tayo ay special beings. Why? Because at the moment we are conceived, born, raised, and live through this life, as a human person, we possess dignity. No? At ang dignity na yan, kahit sabihin natin hindi yan makikita in concreteness, di ba? Pag sinabing may taglay kang dignidad,
dignidad, yung value, yung worth mo bilang tao ay higit pa sa lahat. No? Pagkat ikaw ay may buhay at ang buhay na yun ay nagtataglay ng kamalayan. Okay? And sabi ni St. Thomas, ang pinaka-importante yan, and is created in the likeness and image of God. That's why, therefore, being a human person, you need to relate yourself in three ways. You need to relate yourself with others, no? You need to relate yourself to the society and the world, and you need to relate yourself with the environment. Pag sabing environment, I'm talking about the physical, the natural environment. No? We will discuss that also somewhere during the finals term na siguro. Kung ano yung relationship ng man towards the environment. Okay? So, bakit? No? Bakit kinakailangan makipag-relate ba? Pwede bang ako mabuhay ng ako na lang, mag-isa na lang, yung wala nang pakialaman, no? Hindi pwede. Okay? There are three compelling reasons why a human person must relate himself or herself to society. Number one, for survival. Okay? It goes without saying that no man is an island. Hindi mo kayang mabuhay mag-isa. Second, gregariousness. Sabi sa social anthropology subject, no, man is not just a rational animal but is a social being. Pag sinabing social being, likas sa tao ang makisalamuha sa iba. Okay? And the third reason why you need to relate yourself with society is because for specialization. You need to realize what is the thing that drives you the most. Ano yung bagay na magtutulak, mag-motivate sa iyo to become the better version of you, no? Ano yung bagay na yan? What makes you special? What makes you unique? Ha? Dahil hindi pare-pareho ang tao, no? Ikaw ay isang individual. Oo, pare-pareho tayo. Ako isang individual, pero meron kang katangian, no? Meron kang katangian na hindi taglay ni numan. Sa bilyon ng tao sa balat ng lupa, isipin mo 'yon. Nag-iisa ka lang. Wala pang isang katulad mo. Okay? That's why here in school, you are being prepared for a career outside the confines of your home because you're going to meet a lot of people. You're going to go to a lot of places. You're going to meet the world. No? And what will be our supporting? Okay, what will support us as we go on through with life? O sabi diyan sa ating discussion, there are 5 determinants on how the human person relates himself to the world. So ano yung mga determinants na to that will help you, that will assist you, that will guide you, okay, throughout your interaction with the world outside? Well, of course, number one is genetics. Sabi diyan, taglay mo ang mga bagay na minana mo sa iyong mga magulang o sa iyong lahi, di ba? Andiyan yung pagiging athletic, andiyan yung pagiging matalino, andiyan yung pagiging magaling kumanta, o di ba? Genetics, genes. Okay? Self-image. Ayan. As you go through with life, you form an image about yourself. And how do you want others to view you? Okay? Paano kanilang tingnan at tratuhin bilang ikaw? And of course, as you go on with life, you encounter experiences. Ayan, sinabi na natin noong nakaraan. Importante ang experience sa tao sapagkat dyan siya magigain ng knowledge. Okay? And how you are going to, how is your individuality or your being be shaped based from the experiences that you get out of this world. Ang another determinant ay yung attitudes and choices. Ayan. Sabi natin, di ba, ang tao ay special because meron siyang free will. May sarili siyang kagustuhan. Meron siyang freedom to choose. Okay? At yung bagay na binubuo ng iyong pagkatao, okay, falls under this category. Okay? You can choose either to be good or either to be bad. Ganun lang yun. Walang in between.
You choose between what is right or what is wrong. Okay? And in your attitude, magre-reflect yung ganyang klase ng individual o pagkatao. Okay? Kaya nga, sabi dito, I leave you with this quote, no, on this fourth determinant. I may not be able, sabi diyan, to change the world I see around me, but I can change what I see within me. No? Siyempre, sa ngayon, wala pa kayong kakayahan para baguhin ang mundo. Kaya nga, saan natin uumpisa ng pagbabago? Di ba? Sabi natin sa orientation, ang pagbabago, that change, should emanate first from us. Kailangan magsimula sa atin. Okay? And then the last determinant are friends and associates. Ayan. So, yung mga friends at associates nyo daw ay may malaking ambag, may malaking kontribusyon sa paghubog kung sino ka at kung ano ang magiging galaw mo dito sa mundong ibabaw. Kaya nga sabi natin, di ba, choose your friends wisely. No? Tingnan mo ngayon yung mga kaibigan mo, baka yung mga kaibigan mo, sila ba ay mabuting impluensya? Sila ba ay nagbibigay sa ng mabuting halimbawa? No, kung hindi, kailangan mo na siguro mag-isip-isip. Di ba? Kailangan mong isipin kung saang grupo ka kahalubilo dahil hindi sa lahat ng oras, di ba, kapag ikaw ay nahalo sa hindi magandang grupo, chances are, kahit anong bait mo, no, mapapalagay ka mapapasama ka at in one point in time, and one way or the other. Kaya choose your friends, your associates wisely. Okay? Be with people whom you know can inspire you, can make you a better person. Okay? So there you go. Yan po yung mga factors that shapes the human person and allows him or her to live in this world, to associate himself or herself with this world. Okay, the last part is, ito na tayo sa the value of doing philosophy. Sabi nga, ano ba ang halaga ng philosophy sa buhay ng isang tao? Ano ang importansya? So sabi dito, the main purpose in the study of philosophy is to see the human life as a meaningful whole or in its holistic perspective. Okay? Let us pose a question, sabi dito. What is certain in life? Pag sinabing certain, yung sigurado, ano yung sure ka sa buhay mo? Marami mga nagbanggit dyan eh. Pero itong kay Bernard Russell, isang British philosopher, has this to say about this question. Sabi niya, what is certain in life is uncertainty itself. That there is very little, if anything, can be considered certain. Ngayon kung tatagalogin ko to, baka mawindang tayo lalo. Paliwanag ko ha. Ano raw yung bagay na sigurado ka sa buhay? Ang sabi ni Bernard Russell, ang bagay na sigurado ako sa buhay ay yung sigurado ako na hindi ako sigurado. Kita nyo na? Paisip ko, paano papaliwanag yun? Ang sigurado ako sa buhay ay yung nakasisiguro ako na hindi ako sigurado. O ano? Nagawindang ka ngayon. Nabigyan kasi tayo ng halimbawa para mas maintindihan ninyo. Sigurado tayo sa buhay na meron tayong buhay, nagigising tayo sa umaga, buhay, pero meron din kamatayan. Tama? No? Sigurado ka na mamamatay ka, tama? Pero ang hindi ka sigurado ay kung kailan. Hindi ka sigurado kung saan ka mamamatay. Hindi ka rin sigurado kung papaano ka mamamatay. Di ba? Ang dami ng katanungan nun. Sigurado ka sa kamatayan because you have witnessed yours. It's an observed, no? Yan ay bagay na nakikita, nangyayari. No? Nararanasan, experience. Kaya ang tanong, sigurado ka ba na mamatay ka sa age of 50, 60, 70? Never tell. That's why, okay,
we have philosophy to guide us that while we are staying in this world, our orientation is towards the understanding that as a human being, meron tayong role o gampanin na gagawin dito sa mundo na to. Kaya pag tiningnan ninyo yung mga philosophical values dito na binanggit. So as a subject, it enables the student to study, learn, and master the various branches and divisions of philosophy. Yan kung magbe-major kayo ng philosophy. Okay? It enables the student to think, conceptualize, analyze, compare, and evaluate and understand things. And as a product, the students are able to articulate their understanding of the contributions of each philosopher, whether yung philosopher na to ay traditional, modern, or contemporary philosopher, makikita at mapaghahambing ninyo yung halaga o yung value ng kanilang mga naituro, ng kanilang mga beliefs o paniniwala para sa ating mga nag-aaral ng subject na to. No? Pangalawa, binanggit dyan yung sinasabi ko nga, di ba? Philosophy helps the student to develop the ability to form opinions and beliefs. That's why sabi ko, sa ating subject, importante yung meron kang sariling opinion o sariling pananaw. Kasi hindi pwedeng sabihin ng philosophy na mali agad yan. Kaya nga yan ay sinusuri, una yan ay pinakikinggan, sinusuri at pinag-aaralan. At saka natin pag-uusapan kung ano ba yung tama o mali doon sa nasabi mo o binanggit mo. So, ang ang importante, may sarili kang pananaw o opinion. Okay? Philosophy helps the student to be resilient. Yan. Pag sinabing resilient, ang philosophy allows the student to become flexible. Yung hindi kagad natitinag o nagpapanik, no? Amidst doubts, disorder, uncertainty. Ayan. So, it allows the student to form a calm mind. It deepens the student's self-awareness. O sabi ko kanina, self-awareness means kamalayan natin sa sarili at kamalayan natin sa mundo. No? Hindi lang yun sa ating sarili, kundi magkakaroon din tayo ng kamalayan ng mga tao na nakakasalamuha, mga bagay na nakakasalamuha, mga karanasan nating na, na nararanasan, okay, sa buhay. Philosophy helps the student to be creative and imaginative. It helps the student to develop clear concepts and value system. Importante yan. Okay, yung pag-intindi sa mga bagay, sa mga pangyayari, yung magkaroon ng malinaw, yan, magkaroon ng malinaw at matatag na pundasyon sa pag-intindi ng mga pinag-aaralan. No, hindi lamang sa philosophy, dahil i-apply natin yan sa buhay, sa pag-aaral nyo sa ibang mga subjects, no, kung sa inyong pakakasalamuha sa pamilya sa bahay, mga kaibigan and all. So it gives you that, that intellectual perspective to have a different outlook in life. Kaya sabi ko, mababago ko, kayang baguhin ng philosophy ang dating pananaw mo, mga paniniwala mo, ayon sa kung ano sa tingin mo ang mas nakakabuti at tama. Okay? First, philosophy gives the student personal freedom. Freedom. Kasi nga, malaya tayo. Malaya tayo mag-isip, magpasya sa mga bagay-bagay kung ano sa tingin natin ay yung tama para sa atin, yung totoo para sa atin. Hindi tayo napapabilang sa mga bandwagon o yung mga sunod lang sa agos ng mga tao. Na kapag sinabing, huwag na tayong pumasok, huwag na tayo mag-online. Mag-tayo na sa lang tayo, mag-email tayo ngayon, magkumain tayo sa labas, maglakwatsa, tapos ikaw, sige. Yung bang inahayaan mo na yung ibang tao ang magdesisyon para sa iyo. Yung mga ibang tao ang hinahayaan mo magpasya para kung anong gagawin mo. Ikaw ba yung klaseng ganung tao? Pag ganun ka, wala kang philosophy sa katawan, wala kang philosophy sa balat mo. 'Di ba? Kasi nga ang philosophy ay para itama, no? I-guide ka para sa iyong mga personal na desisyon. And then lastly, it helps the student to refine your power of analysis, the power to think critically. Sabi nga natin, critical thinking is very important so that you can justify, mabigyang katwiran mo, maibigyang magandang pananaw yung mga bagay na pinapaliwanag mo, na sinasabi mo, na pinaniniwalaan mo. So, ayan po ang mga values ng philosophy. So, kung sumayin natin yan, the most enduring value of studying philosophy of the human person lies in the visions of things
large enough to generate your own life plan, your sense of direction in life, and the purpose, your purpose, okay, the purpose you have as an existing human person. So, ayan po. Kaya, nasa sayo na yan. Okay? Kung ikaw mismo ang anong klase ng paniniwala at filosofiya at ang yayakapin mo sa iyong buhay. Ayan po, at dito nagtatapos ang ating lesson 2 on the values of philosophy. Mag-prepare po tayo ng graded recitation sa ating susunod na meeting. Ha? Andyan po yung mga tanong, sinabi ko na dyan, so bibigyan ko kayo ng pagkakataon, no, na ipaliwanag, sumagot sa ating klase. Pag-aralan nyo po ang module, dahil hindi lang po ang mga tanong na yan ang ibibitaw ko last time. Bibigyan ko ng pagkakataon ng lahat, halos magsalita, kung kinakailangan para po bigay kayo ng ambag sa ating class recitation. And then quiz 2 will follow shortly after this lecture module. So ilalagay po natin yan dyan with deadline. Kaya po, i-take ninyo sa tamang panahon. So maraming salamat po sa inyong pakikinig, dear students. Para sa inyong assignment, yan na, pag-aralan natin yung mga iba't ibang drives ng philosophy, yung phenomenology, existentialism. Pero una dyan, read and study and take note of the 5 ways of St. Thomas Aquinas sa yung kanyang sikat na ginawang Summa Theologica, Improving God's Existence, because this is very important in our discussion about philosophy. And then research on the Cartesian method of doubt according to Rene Descartes. So make your advanced reading, guys. Ito po ay research and personal study. Make sure na meron kayong notes regarding this. Wala mo nang isasubmit, basta maganda lang sa assessment. Okay? So maraming salamat po. At shout out po sa lahat ng aking mga estudyante dyan. No? Hindi ko kilala lahat eh. So hello, okay, sa aking mga students to St. Angela, St. Paul, Agnes, St. Mother Teresa, Romuald, St. Sebastian, mga students ko sa section ng St. Gregory, Helena, St. Edwin, St. Magdalene, St. Maria Cristina, St. Titus, St. Eusebia, and St. Faustina ng Immaculate Conception Polytechnic ng Santa Maria, Bulacan. Ayan po. Maraming salamat. Hello guys. Shout out na lang sa sections ninyo. Okay, so muli po, ito ang inyong lingkod sa Pilosopo Sotero na nag-iiwan sa inyo na ayos lang ang maging pilosopo basta tunay ka at nagpapakatotoo. Paalam!